ng tidbits, ng ham, at ng cheese. Gasahin na po natin yung dough. Pagkatapos po natin yung masahin, lalagyan po natin ng design. Lilatoy na po natin ang hintayin na po natin maluto yung pag naluto po yung kabilang side naman po. Lalagyan na po natin ng sauce at ng topping.
po, lutuin na po natin sa kuwan.
Lulutuin na po natin yan. Hintayin lang po natin maluto yan. A few moments later. Yan na po natin ang lagyan naman po natin ng ham. Lalagyan naman po natin ng pineapple dito. Lutuin na po ulit natin. Hintayin po natin ng 5 minutes. A few minutes later. B, Ito na po yung ginawa naming ham and cheese. Kainin na po natin. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell for more videos. Once again, I'm Gabi and this is my sister, Hannah. See you next time. Bye. Thanks for watching.